Ngayon, NDNCTT sumusunod ng Luzada na siya ay nagtatago. Matapos maglabas ng warrant of arrest sa eksklusibong panayam kay Luzada sa DZMM, sinabi niya natatakot lamang siya para sa kanilang kaligtasan. Narito ang lumabas ang arrest warrant mula sa Sandigan Bayan Court Division laban kay Luzada kahapon. Ang pagpaparesto ay dahil sa umano'y paglabag sa anti-graft sa kanyang dating posisyon bilang presidente at CEO ng Philippine Forest Division. Ayon sa akusasyon sa kanya, inaprubahan umano ni Luzada ang pagpapakupa sa isang pampublikong lupa sa kanyang sariling kapatid. Bago lumabas ang warrant ay nagpunta pa sa DZMM si Luzada at ipinapaliwanag na iisang tao lamang ang umitistigo laban sa kanya sa kaso. Si Luis Santos na ayon kay Luzada ay malinaw na magtaon ng mga arroyo, ngunit ngayon ay inapoint bilang pinuno ng Philippine Forest Corporation. Gagawin ko yan in behalf ng our administration. Masiraan kami, siraan sila. Kami may mga kaso ngayon. May tao na tawag na ating Pangulong Arroyo sa presidente ng Philippine Forest sa administrasyon Aquino. Sa ngayon ay